keeping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-sister. Nandito na naman po tayo. Kakain po kami ng pancit canton, may itlog at tinapay. Ay, salamat din po pala sa 145 natin subscriber. May nadagdag na naman natin kapamilya. Oh. So, bago natin simulan yung pagkain, don't forget to like, share, and subscribe. Dapat nyo lang po kalembangin yung bell namin tatlong magkakapatid. So, ayan. Kakuha na kami ngayon ng pancit canton kasi wala na natin kumain. Merienda tayo. Masarap tong merienda o kaya mga midnight snack, ganun. Lapit na yan. Thank you. Ang itlog, kapag ay ang pancit canton, pag isa bitin. Pag dalawa, sobra. Hindi mo bitin natin. Bitin natin. Gusto ko yan sa pancit canton. Hindi na. Pinapalaman na ng tinapay. Tinapay pa tayo. Mamaya na. So, yung flavor netong pancit canton is sweet and spicy. Hindi siya ganong katamis at hindi din siya ganong kaanghang. Yun yung gusto ko sa pancit canton. So, ayun. Ngayon, kumukuha na kami. Simulan na namin kumain maya-maya. Kakain na. Kain na. Merienda na rin kayo dyan kung ano man. Super. Yeah. Sobrang linaw, diba? Hindi na makita yung sarili. Napalamanan natin. Feeling ko kasi kapag nagtinapay ko, ang bilis ko mabubusog. Ako din. Kaya minsan yun. Ako hindi ko talaga sanay kumain ng pancit canton lang. Yung yun lang. So, po tayo. Ang sarap. Ewan ko, sa dito sa pancit canton, mas gusto ko yung ganito flavor, sweet and spicy, kaysa sa mga Pero kalamansi natin doon na yung pupunta kayo sa mga bahay ng tropa yun, tapos Ito lagi yung ihanda sa inyo. Nakakamiss. Hindi pwedeng hindi no? Hindi talaga siya nawawala. Dati mas gusto ko yung calamansi. ako din, parang plain lang talaga. Pero minsan kasi nakakaumang. Gusto nila talaga yung may cream. Dati mura lang to. 10 lang ata. Itlog naman yan yung papalaman natin. Pero ito, cute. Na may pancit canton. Napapansin ko sa lahat ng video natin, ako yung pinakamalaki sumubo. Sarap.
Maubos pa ata itong tinapay eh. Ang dali lang talagang parang may bara sa ganito. Yung tinapay. Ako gusto ko yung itlog. Alam mo yung ano? Pinababasag yung pula. Ako din gusto ko na. Kahit Siya ayaw niya scramble. Gusto ko scramble kasi mas malaki siya, tsaka, ewan ko, gusto ko lang yung mas malaki. So, Kasi feeling ko kapag ganito, yung may pula, parang feeling ko bitin siya. ang sarap ng gantong content. No, kain ka lang ng kain. Tataba ako dito. Mahilig kasi kami kumain magkakapatid. Hindi naman halata, no? Pero hindi naman malakas kumain, mahilig lang talaga kumain. Tapos doon kami nag-uusap-usap, doon nagkakamustahan. Masarap kainin yung pancit canton kapag midnight. Pero Pero kung ka ng mga nakakatakot. alas 12. Pero nakakatakot siya kasi diba, Dapat nagluluto ka no, may biglang bumulong sa likod mo, pahinga ka. Pakibilisan. Ayaw mo? Sobrang sarap. Masarap din naman ipalaman yung yung scrambled egg sa tinapay. Ayun talaga yung madalas na pinapalaman. Titinapin na lang. Masarap din naman ito laman ng hotdog. Sarap din tong iulam. Dati ulam namin to eh. Lahat naman yata ay ulam niya. Halos nakalahati na namin tinapay. May tinapay ka na? Binigyan niya sa Kasi akin. hindi ko na. Papatay dalawa. Nakakalima na ako. Lima kalahati. Pang-lima na to. Sarap eh. Yung pancit canton. Kayo, kanyang tinapay. Why? Kanyang puti. Turaot ako eh. Sarap na ang itlog. Kahit yung puti lang. Sarap talaga ng mga itlog. Mga. Kasi madami. Ano ba? Ano din ba? Dami ko ng kalat dito. Pang-lima na. Hindi muna tayo. Nababaraan na ako. Ang bilis ko mabusog na yun. Ako hindi. Ang daming tinapay ngayon. Yung, sige na, sa'yo na.
Minamayat mayaman itlog. Saan naman may itlog? Hindi ba tinatang dito? Iba naman kasi gusto kong itlog eh. Anong Saan itlog ba? ba? Boy, yung Mercury. Huwag mo na itanong. Baka mamali pa ako ng sagot. Okay. Kaya tayo. Palang-pala yung bebeg na. Oo nga po pala, shoutout po pala kay Kuya Joseph Russell Cortez. Hello nga, also known, Ben Kamay. Yon, kuya ko po siya sa point lang. Siya po yung madalas nagtatanggol sa akin kapag may nananaksak sa akin, napapatay ako, ganyan. Hello po! Kamusta po? Miss ko na kayo, kuya. Shoutout din po kay Mr. Junel Villoso. Hi! Shoutout din po kay Miss Helen, tsaka sa dalawa niyang anak na cute at pretty. Shoutout sa inyo, Yuriko and Haniel. Thank you sa panonood lagi. Salamat po sa suporta. By the way, pang-anim ko na. Dito ako nabubusog. Kupa po sa mga. Partida, di pa yun nainom sa Chelsea. Hindi. Ako kasi sanay akong pagkatapos kumain. Doon na ako iinom. Mabilis din kasi ako mabusog. Kaya inom ako ng inom. Ang nakakaulo kasi. Malit lang tayo. Malit lang kasi siya, kaya nakakailan ako. Nagalaw lang ako. Nagat sa ano. Gusto dyan. Sup. Nasubo ko na to ng pancit canton. Baka mamaya iba na masubo. Pang-pito. Yan na. Gusto niya akin. Nakadalawa akong kuha. Ewan ko. Gutom pa ako. Ako din. Busog na ako. Ano ang lagyan? Ay, wala. Ubusin mo yung itlog mo. Paano? Kuka ng coke. Ubus na nga eh. Mismo? Sana miss din ako. Yeah. Yeah. Sarap na ito talaga dito. Hindi, yung sarap talaga. Hindi. Hello, sorry. Anong itlog? Itil mo pa, Ito itil mo kasi, pa. Masarap ng itlog. Talagang, legit. hindi, sarap talaga ng pagkaluto. Nung itlog po. Ito po. Ito yung pinupusan ko. Ano ng itlog yan?
Ito yung... Sa'yo yan. Ay, naku. Ate. Kanina pa bang itlog yan? Wala naman. May gusto ka pa bang itlog na kainin? Hindi naman siya makaget over. Wala na. Hanggang bukas na yung tawa niya. Joke lang. Kalmado na to. Kalma. Kakanta sana. Kasolo. Kalmado lang ako, pero Ano yun? Ano yun? kanta yun, bawal yun sa bata. Madaming batang nanonood. Ganun kaya lagi ate. Ito na. Kalma. Susubo na po ako ng itlog. Itlog ah. Ate. Bakit ako? Anyway, kapag wala kaming ulam. Yung pag wala kaming pera, isa to sa yung pansit natin yung inuulam namin. Pero ako, kapag ganun yung ulam, gusto ko yung pansit kanto nang walang kanin. Kasi hindi ako sanay, parang feeling ko ang pangat ng lasa ganun. Sa'yo yung pansit ako. O, tama na. Bakit? Meron. Nagpalit kami. Swap. Kasi mas gusto ko Swap. yun. Swap kami. Pang-walo. Kulat ka ba? Itlog na lang yung pinalaman ko. Wala ka ng books na yun. Ako hindi. Ubus na Ito yung pa yung coke coke ko. ko. Uy, akin yan. Ay, sa'yo. Yun na nga, akin ka na hindi sa'yo. Sinangpin niya nga din yung akin. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na Charot lang. Hindi na naman eh. Wala. Charot. May Sige lang, mami. stay strong. Nagpaparinig ako. Ano ba yun? Nag-aayos ng book. Ang hilig mo din mag-ano. Ang ulitin ng ulitin. Ako naman yung galaw ng galaw ng... Kasi hindi na kayo. Ano, galawin yung pa ako. Eh, ikaw nagalaw din eh. Hindi nakidlat, wag mong digil. Wag mong digil. Nakidlat? Uy! Opo, nakit. Nagkaganon nga. Eh, wag mo yung... Oo, Ano lang mo to? Parang tanga. Nagaganon nga din eh. Huwag mo hawakan. Sige, oh, eto comment ko. Ubus na. Nag-isip ako. May tinapay pa ba? Ano ba yun? Hindi mo wala sa isip ko. Ay, mga si Chelsea kasi. Papakin na lang natin itlog. Sige, kayo na lang. Sige, kayo. Luto yan eh. Ano ganun? Kung paano kami dito nakikita nyo kumain, ganun-ganun kami pag kumakain talaga kami ng off-cam. Tapos yung... Sorry. Naganyan po talaga ako. Ako na ganun talaga. Ako yung ganito lang. React. Ay, may tawa lang Yung ganun. sa baby, ito yung naga-akat. Yung Ulo. Ubus na yung akin, binigay ko na yung pansit canton. Sa kanya. Bugi mo nung hindi ko kumain. Tapos niya ako. Meron pa ako. So, dalawa na kami may medal ngayon. Sana all. Bawal niya kumain. Halos nakaano ako,
8 na tinapay. Ito na natira, 3. Puno yan kanina, di ba? Ako lang nakaubos. Nabusog ako. Oo, nabusog ako. Dami pang pansit canton. Pansit canton, baka Ay, naman. sa tawag dito sa lamesa talaga, kahit hindi akin yung sako, kung nakikiinom ako, nagagalit sila. Ano kasi ako sa Coke? Ito Ang malaki na bilis tubig. kung maubos yung akin. Eh, sa kanila, ang tagal. Hindi Pag ano ako- kasi, yung mga may flavor na inumin, kunyari tang, o kaya royal, yung mga ganun, parang bitin kasi sa amin. Kaya pag isang baso, nakakabitin sa akin. Tapos tsaka ako magtutubig, parang nag-iiba yung lasa sa akin. Kaya ginagawa ko, hindi na lang ako nagko-coke, tubig na lang ako. Kahit yung sinangag, ganun, pag sinangag yung Ay, Kanin naman namin. namin. Mabigat siya dyan, tapos mag-coke ka. Nabusog ako. ubos na din yung kanya. Congrats, may medal ka na din. So, ngayon, naubos namin 3. Nung una, yung sa spaghetti, nung nakaubos lang siya. Sa pangalawa, ano yung Yun sa yung inasal. Ubos na din namin 3 yun, pero sumuko siya sa konting kanin niya. Binigay niya sa amin. So, ngayon, walang sumuko. Ubos na, wala na talaga dahil wala na din akong paglalagyan sa tiyan. Kung kita niyo naman, nakawalo kong tinapay. Kung kaya ko pa, inubos ko talaga yan. Inom din. Nalagpasan nila. Hindi ka madami. Ay, ganyan kami sa school. Yung isang baso. Hati-hati kami magtatropa. Tapos isa lang gumastos dun Buraot nga kami. Ganun. So, ayun, salamat po ulit sa pagsama sa amin kumain. Kahit simpleng kanton. Sana nabusog din kayo sa panonood nyo, di ba? Sana nabibigyan din namin kayo ng ngiti sa inyong mga mukha. So, ayun, shoutout po ulit kay Miss Helen at sa 2 niyang anak na cute at pretty. Hi, Yuriko at Haniel. Hi! Shoutout din po kay Mr. Junel Villioto. Lagi kong kasama yan sa school. Kay Kuya Hi, Benga Miss May, shoutout po. Ingat po kayo palagi at salamat po ulit sa panonood. Don't forget to like, Share, and subscribe. Thank you. Sana po Bye-bye. nag-enjoy kayo.